Nag-ampun sila. Pupul-pupul. Ang ganda na ano, oh. Yan pala ang bulaklak niyan. Ayun nga. Sa pine. Ang gandang ilagay sa flower vase. Yan pala ano niyan. Meron pala siyang ano. Siya lang may bulaklak. Diba? Nung wala magaling sa atin, ito lang gawin kong Christmas tree. Ano? Oo. Meow. Ayan na si Fay. Sorry. Wala. Malilipit na buong park. Ang gusto ay sa loob. Ayan nga, sa labas lang. Agoy, nawala na po sila. Ayan, ang bango ng bulaklak yan. Let's go! Manood na ba ako kayo? Park! So many times! Agoy! Lakad! Ay, highway na uli. Ay, di ka tayo, bago tayo makalibot, eh, natapos na natin ang isang buong park. Nasaan ganito? Ang tourist guide.